B1, B4. Yung isa na sa ilalim natin. Ilalim mo, yung kanina yan, Lods. Okay, nakagat. Pantayan ko ang akyatan na to. Yata yan. Uy, nagtapon. Sige. May kawawa to. Sige, may gas mask din ako. Nandito may gas sa mask akin. din. Gago. Teammate ko ngayon. Isa na lang. Gago. Isa na lang kalaban Yun o, natin, yun o. Lods. Taga kayo, broken. Nice one, nice one, nice one. Ay, namu. Ay! Pala Saan eh. ka punta, God? Sino lang? Gago. Isa na lang kalaban Yun o, natin, yun o. Lods. Saan ka punta? Taga kayo, broken. Oh, bro. Nice one, nice one. Ay, namu. Skirt, skirt. Pala Saan eh. ka punta, God? Helicopter na. Helicopter, Eh. helicopter. Paracopter pa. Kinawawa natin. Nandito? Tayo yung isa. Uy. Ayun, nice ko na, Der. Ayun. Oh, 3 seconds. Nice. Ganun Nice, talaga. nice. Oh, pag nag-loot, Lods. Mas mabilis ang balik. Now I know. Ika siya dito yan. Ay, putang Uy! ina. Nasarap na. Putang ina mo ka. Down ka. Ay, namu. Sundan nyo ako, ha. Sundan nyo ako, ha. Nasa baba sila, nasa baba. Nice, basta dubi. Sa baba. Uy, yung isa. Grabe na pa ng Semtex. Camper ka dito, camper. Uy! Log. Dami. Puta na, Nandito. nagkakap lang. Basag, basag. Tatlo. Minadown, minadown, minadown. Down na yan, dalawa. Uy! Nice one. Patay mo na isa. Uy. Ito. Diba? Yeah. Sarapan mo. Yeah, sarapan mo. Yo! Ay, natuluyan. Isa pa. Dami. Oh. Meron sa left side. Yo! Ang ina ka. Nice one. Uy. Dito. Okay, relax na kami. Putang inang tong scream na to. Tangin na, natuluyan pa si ano. Nadali pa niya ako. Ang daming kalaban dyan. Yee, bakbakan yan. Ay, putang na. Basag na to. Yun. Nice. Try mo, Jer. Yeah. Gago ka. Gago ka. Ang likod niya. Yan, naka-loadout to. Loads. Ay, mas maganda yung loadout ko. Mas nakakapatay yan. Lolo. Ang bahala. Ito, may bala ko dito. Ay! Pumunta dun, oh. Andiyan sa taas. Nakakaya. Patay. Yun, nice. Sige. Oh, nakabawi ako sa'yo. Gago ka. Nag-hit siya. Nakabawi rin. Ito yung isa nandyan sa isa. Dito, sa akin. Oh, umikot siya. Uy, naubusan ako. Ang ilang. Oh, may kasunod kayo, ha. Bago may mabisita tayo, ah. Ay, puta. COD killer, paro. Ang yan. Bakit, par? Ay. Pinatukan ako sa ulo. Andyan. Yeah. Ay, ang inang yan. Yan lang, sarapan. Nice! Gago! Di ako natama. Kaya naman. Naka-loadout. Kumana ako. Uy, dito! Jump! Puta
Putang ina, cheater walang to. mamamatay. Jer, Cheater, takbo, cheater, takbo. Ay, cheater. si Dennis sa may pa. Down lahat. Putang ina. Down lahat. Cheater yun, cheater. Tago ka. Dito tayo, Lods. Nakuha ka. Eh, meron Meron ding pa ano. isang box dyan. Oo, kinuha ko. Uy! Tangina. Tubig na pala to. May bumag ka dyan. Dropper. Patay. Oh, nice. Ang daming footsteps sa taas. Kaya nga eh. Ito. Damn. Nice, Jer.